Sige, gina yung. May klaro ko yan pa. May klaro. May kuy pagila para sa kakang. O dari pa bito. Amang daw. Bro manggali ako. Oh! Patay ng ilaw. Ano? Ya to. Nagputusab ng isaw, nagputusab. Siguro nagkatunga. Ato tapa. Grabe ang lawang kicking gawa. Siguro nagkatunga. Ang lawang kicking gawa. Tao na paralyze. Oya madako. Oya madako. Dako ba nga igap? Mato pa na. Diretso ra ba himulis ko yung mga iguro? Daw. Grabe ka na ko. Okay, ang sabot na to ha. Ayaw na paakabay. Bay, tagputos na bay. Nakiputos na naman gawa. Ay, puto sa tiyan eh. Lulululu. Ito na, tabog na. Hey.